15 signs na gusto ka ng isang babae o gusto ka ng isang chicks. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. So marami nagtatanong, Coach, paano malalaman natin kung gusto ako ng isang babae o gusto ako ng isang chick? Yan ang mga signs na tatalakayin natin at nabuo natin sa ating pagsasaliksik, no? So, number 1, syempre, yung kanya mga kaibigan at kapamilya, kilala ka na. Magugulat ka pa nga na hindi mo pa sila namimit. Alam na nila kung sino ka, na research at na stalk ka na ng mga kaibigan niya, barkada niya at ng kanyang pamilya. Ang pangalawang sign, parating kung halimbawa inaya mo siya mag-date at hindi siya pwede sa araw na yun, mag-reschedule siya na may definite date kung kailan siya pwede. Halimbawa, sa tinanong mo, pwede ka ba bukas? Bukas meron siyang trabaho or something. Sasabihin niya, pwede ba? Sa Sunday na lang. Kumbaga, may definite date, hindi yung umiiwas siya. Kumbaga, gusto ka talaga niya makita. Pangatlo, talagang nag-e-effort siya para yung konversasyon nyo mapahaba. Kumbaga, nakikipag-engage siya sa konversasyon na mapahaba, magkaroon ng additional na mga input, nagtatanong siya para hindi siya matapos agad. Number 4, parati siyang nagko-compliment sa'yo para maparamdam sa'yo na gusto kanyang bigyan ng good feeling, para talagang kino-compliment niya or binibigyan kanya ng magandang testimonya sa mga bagay na sa buhay mo para mabigyan kanya ng magandang pakiramdam. Number 5, medyo naninervyos siya kapag nandyan siya sa paligid mo. Kumbaga, hinahawakan niya ang buhok niya, tinatwirl niya, or yung kamay niya hindi mapakali, palipat-lipat. Talagang medyo nervyos siya kapag nandyan ang presensya mo. Number 6, ang body language niya ay nasa open or inviting, no? Kasi makikita mo naman kung closed, kung yung balikat naka-cross arms, yung legs naka-cross legs. Pero kapag naka-relax siya, tapos masyadong maluwag ang kanyang body language or pinapakita niya sa'yo na open siya, hindi siya nagsusungit, na makikita mo sa body language ng babae na very inviting, na gusto kanyang makasama. Number 7, naalala niya ang mga maliliit na bagay na sinasabi mo sa kanya. Kahit nakaraan na yun, kahit na i-bring up mo siya sa kinabukasan, naalala niya yung mga maliliit na bagay. Number 8, nakikita mo siyang tinititigan ka sa multiple na okasyon, no? Kumbaga, nasa event kayo, may barkada kayo, nasa school kayo, nasa trabaho kayo, nasa labas kayo at magkasama. May kita mong medyo nakatitig siya na madalas, ano? Kahit na hindi mo siya tinititigan, natititigan ka niya na madalas, ano? Number 9, gumagawa siya ng oras para makasama ka. Hindi yung kahit na busy siya, talagang gagawa siya ng kahit anong oras para lang magkaroon kayo ng pagsasama. Number 10, talagang pinapaalam niya sa iyo na open siya, single siya, wala siyang dinidate, kaya pinaparamdam niya sa iyo na baka naman pwede mo kong ligawan. Yan ang isa pang sign na gusto ka na isang chicks o ng babae. Number 11, ito medyo nakuha to sa mga psychological study. Medyo yung mga movement mo, yung mga galaw mo, mga gesture ng kamay mo, medyo minsan napapagaya siya kasi talagang nakatuon siya sa iyo. Kaya pati yung mga maliliit na galaw mo parang medyo gumagaya na siya. Nagkakaroon kayo ng gayahan ng mga movement. Kumbaga yung mga napapanood nyo sa pelikula, sinasabi, jinx! Kasi parang gumagaya na siya sa mga galaw ng katawan mo, no? So, pag napansin mo nangyayari ito paminsan-minsan, yun, baka talaga ang ibig sabihin, no, nakapokus siya sa iyo dahil may crush siya sa iyo. Number 12, hinihingi niya ang tulong mo para sa mga maliliit na bagay na hindi naman talaga niya kailangan ng tulong. Kumbaga, gusto lang niya na magkaroon ng okasyon na ma-involve ka, may pinagsamahan kayo, kahit hindi naman niya talaga kailangan ng tulong dun.
Number 13, nag-open up siya sa'yo. Talagang nagkukwento siya at gusto niya magkwento ka rin sa kanya. Yun hong sign na yun na may kita mo na parang bakit talagang nag-open up siya ng damdamin niya. Positive way, in a positive way, hindi yung emotional toxic ka, yung talagang positive. Tapos nagtatanong din siya tungkol sa'yo na mag-open up ka. Talagang yung mga tanong gusto ko rin niya makuha ang damdamin mo. Number 14, medyo natatawa talaga siya sa mga joke mo kahit di nakakatawa, kahit corny, kahit yung mga pick-up line mo na palso, talaga natatawa talaga siya kahit na hindi nakakatawa. Kumbaga sa utak niya, nakakatawa lahat ng bagay na sinasabi mo. Number 15, nakikita mo yung kanyang goofy side, no? Yung side na nakakatawa, na medyo comedy, talagang na pinapakita niya sa'yo na ano siya, masaya siya dahil nandyan ka. So yun ho ang 15 signs na gusto ka, crush ka ng isang babae. So yun nga ang payo ko sa inyo, kapag nakita niyo yung 15 signs na ito, nasa sa inyo yun kung gusto niyo ligawan ang babaeng yun. Muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. Ilocano Defenders, Ilocano Defenders.